paano ka may insulto sa isang tao na tatawagi kang bobo ni hindi niya mas yung word? <laughs> bobo! <laughs> yon dami galit sa akin ngayon dahil sa video na ginawa ko noong October 31, mga preno. Sa mga hindi meron na akong video na in na ang title, Worst KMJS, Gabi ng Lagim Episode. At sa video na yun, nagkwento ko kung bakit hindi na ako nanonood ng Halloween specials ng KMJS. At kinuwento ko yung nag experience ko base dun sa specific episode na napanood ko. Sa mga interesado sa konteksto, pwede nyo panoorin yung video sa profile ko tas balikan nyo na lang to. O kung mahalaga yung oras nyo at ayaw nyo nang puntahan yun, ikukwento ko na lang dito ng mabilisan. Bali, gumawa ako ng video no, na reaction ko doon sa Halloween special na ginawa ng KMJS 6 years ago. At kung bakit tawang-tawa ako sa kung paano nila ginawa yung isang segment na yun. Bali, doon sa episode na yun, may na-feature na story no ng dalawang taong kinasal tapos sa picture eh, may nagpakita na babaeng nakabelo tapos napuno na ng kababalaghan yung buong episode no tapos yung pagsasadula ng KMJS naglagay sila ng ilang detalye na para sa akin eh unnecessary diba overkill ko ang intention mo eh magdagdag ng katatakutan pero gets ko naman eh diba gets ko naman talaga na minsan maglagay ka ng ilang elemento para gawing mas nakakatakot ang isang Halloween special gets ko yun no? pero para sa akin naging nakakatawa pa rin yung episode kasi sobrang lala nung dinagdag nilang extra extra detalye para gawing nakakatakot yung episode. Tapos ipaparating nilang mensahe sa atin sa dulo na yung taong pinakita nila na naglalakad ng pagano sa hagdan, na nagpatak ng dugo sa groom, tapos pagsilip ng groom sa kaysa may, eh, may lola galit na galit. Tapos sa isa sa pagsasadula nila, pinakita nila yung lola na parang mukha siyang masamang espiritu, no? Na parang galit na galit siya, yung mukha niya eh, punong-puno ng sugat. Tapos sumasabay pa siya sa dasal na para talagang napakasamang elemento ng lola. Tapos ang revelation sa dulo, eh namatay si Lola dahil nabilaukan siya sa Tokwa. Kumbaga, para sa akin, yung buong pagkakabuo ng episode, eh, nakakatawa talaga. Pero hindi ko akalain, no, na meron palang avid fans ang kapuso mo, Jessica Soho, na galit na galit sa akin dahil ginawa ko yung episode na yun. At isa sila sinasabi mga pre, no, bakit daw ginagamit ko si Jessica Soho para lang magkaroon ako ng topic dito sa video ko. At ako, isang tao masunurin lang naman, no. Hindi ko nagagamitin si Jessica Soho, mga pre, para magkaroon ako ng topic sa video na to. Kayo na lang, no. <laughs> <laughs> kayo na lang. So yun, magbabasa tayo ng ilang mensahe na para sa akin. Eh, nakakatawa talaga kasi galit na galit yung mga tao. Hindi ko akalain na ganito ang epekto ng KMJS sa puso ng iba. No? To the point na naaapektuhan ng KMJS emotionally yung mga tao enough para magpadala sa akin ng talaga namang galit na galit na mensahe. At nakakatawa yung mga mensahe nila mga pre. Samahan nyo akong basahin. So ito, sabi sa atin, kung ayaw mo sa napanood mo, wag mo panoorin. Hindi yung gagawa ka pa ng video, mema content lang. wag na magsalita kung walang sasabihing maganda. Alam mo, nakakatawa to kasi halos parehas lang tayo ng ginawa ngayon, di ba? Meron na ako na panood, yun nga yung episode ng Jessica Soho at meron na ako nasabi tungkol doon sa episode na yun. Kaya ako gumawa ng video. Ikaw naman, meron ka na panood sa FB which is yung video ko. Tapos may hindi ka nagustuhan kaya na pa ka sa akin at naglabas na sarili mong salo o pero yung salaobin mo, kung ayaw mo manood, di wag mo panoorin. Pwede ko rin sabihin sa'yo yan eh. Dila kung ayaw mo panoorin yung ginawa ko, wag mo panoorin. Pero di ko sasabihin yun sa'yo mga pre. Hindi kita pipigilan magsabi ng mga bagay na hindi mo nagustuhan tungkol sa video ko. Kasi yung mismong video ko eh, may criticism doon, no? Open ako sa criticism mga pre, no? Kasi kung kaya ko siyang ibigay, dapat kaya ko rin siyang tanggapin. Kung magiging sensitive ako sa ganun, edi mukha tayong tanga dito. Kaya hindi kita pipigilan, no? Sabihin yung gusto mo. Kasi alam ko yung sarap niyan minsan eh. At ikaw, sigurado ako, alam mo yung sarap niyan minsan. No? Na pag meron ka nakita na hindi ka nag-agree, eh, may gusto kong sabihin dun. Kaya nga ginawa mo itong bagay na to. At ito, mas nakakatawa kasi ito talagang galit na galit sa akin mga pre. Sabi niya, potangin na mo. <laughs> walang pakiang KMJS sa'yo ulul ka. Content creator na walang sariling content po eh. Yung malaki ang chance na wala naman talagang pakiang KMJS sa sinabi ko. No? At hindi ko na ginawa yon para magkaroon ng pakiang KMJS. Gusto ko lang di magbahagi talaga. Kasi para sa akin, sobrang entertaining nung naging dating nung episode pero hindi sa paraang nakakatakot, di ba? Sa paraang nakakatawa dahil kung paano nila pinagtagpi yung storya eh talagang comedy para sa akin. So kung papanoorin ko man ng gabi ng lagim episode, hindi na para sa intended nila na katatakutan. Papanoorin ko siya for entertainment purposes siguro soon dahil nakakatawa pero hindi yun magandang bagay. Kritisismo pa rin yun eh, lalo na kung ang intention nila eh tuwing Halloween eh magbigay kilabot sa mga tao. Pinyo ko lang naman yun mga pre. Pero hindi ka ba nalulungkot doon kung sakaling wala nga pake ang KMJS sa kahit na anong opinion, masasamang komento o kritisismong matatanggap nila. Kasi, pre, ang kritisismo, di ba? May mapupulot ka dyan. Minsan, walang sense, di ba? Posibleng yung ginawa ko, wala rin sense. Pero, minsan, may mapupulot ka dyan na pwede mo ika-improve. Hindi mo ba naiisip na parang kasiraan sa KMJS kung sakaling hindi sila open for criticisms, di eh di para ka sa isang palabas na, na walang pake sa kung paano nila i-deliver ide yung show nila sa mga viewers. Ganun ba yung gusto mong klase ng mga kinukonsume mo, mga taong walang pake? Diya? Parang hindi naman yung bagay na dapat i-celebrate. Diya? Tsaka nakakatawa rin kung paano siya gumamit ng punctuation marks. Isipin nyo, dot sa sabi exclamation point. Ano yan? Paano to basahin? Content creator na walang sariling content po eh! Ay, ganun ba yung biglang may random na sigaw sa dulo after ng dot? Tapos ito tuloy natin. Sabi niya, ganito galawan pag walang originality. Kung ayaw mo manood, edi eh wag. Hindi ka naman kawalan sa KMJS. Hindi ko naman sinabi na hindi na ako manonood ng palabas ni Jessica Soho, di ba? sabi ko sa video na yun mga pre, kung nakakaintindi ka, may dahilan kung bakit hindi na ako nanonood ng Halloween special na Jessica Soho, mga pre. No? Specifically, Halloween special lang ng KMJS na hindi ko napapanoorin. Kung nakakaintindi ka, pero at least mabait siyang tao, meron pa rin siyang advice para sa ating mga pre. Sabi niya, gumawa ka na sarili mong content na hindi gumagamit na ibang tao. Kung di mo kaya, tigil mo na yan. Pre, kung totoong galit ka sa mga taong gumagamit na ibang tao para sa content nila, may bad news ako para sa'yo. Meron akong alam na show na ganyan ang ginagawa na mas marami pang beses na gumamit na ibang tao para sa content nila. Pre, hindi ka maniniwala no, kung sino itong tinutukoy ko. Pre, kay MJS mismo gumagamit na ibang tao. nagfi feature sila ng story na ibang tao para ipalabas sa kanilang show. Hindi ko alam kung ba't galit ka sa akin dahil naging topic ko yung show nila at feeling mo eh, gumagamit ako ng ibang tao ginagamit ko si Jessica Soho para makakuha ng atensyon habang yun mismo yung ginagawa ng Jessica Soho para ma-entertain yung napakaraming tao diba? anong ba anong pinakaiba ng ginawa ko sa ginagawa ng di ba bakit galit sa akin dahil pinag-usapan ko yung show nila at wala namang mali dun mga pre hindi ba kayo familiar sa fair use diba? kung saan pwede mong gamitin ng isang piece of copyrighted content for commentary purposes or for parody purposes. Kung hindi ka familiar doon, i-research mo na ngayon pa lang. Pero kung natawa na kayo doon, mga pre, mas nakakatawa tong message sa atin ito. Sabi niya sa atin, bubo. <laughs> Paraisipin mo, napaka-ironic. Paano ka maiinsulto sa isang tao na tatawagi kang bobo ni hindi niya ma-spell yung word? <laughs> bubo. <laughs> Sabi niya, bubo. Kaano-ano mo si Rendon. Tapos yung sunod na message niya sa mga preno, ang hirap intindihin. Parang habang nagtatype siya, eh, nilakara ng pusa yung cellphone niya. Sabi niya, kung ayaw mo boost, gawas content ng walang nalilink nga tao at nga tao personalidad. Utak po, boss. Isip-isip. Pre, may time pa siya na gawing raise to the power of two yung isip-isip, no? Isipin mo yun, nagagawa mong gumamit ng squared symbol pero hindi mo man lang nagawa na i-research ang tamang spelling ng content <laughs> or bubo. <laughs> Sabi niya, utak po boss, gawa ng tama yung nakakatawa na video. Gulo na nga ng Pilipinas, guguluhin mo pa. Pero syempre, dahil mabait ako sa inyong mga pre, susubukan natin na i-interpret to no, sa abot ng mga kaya ko. Ang ibig sabihin niya siguro dito, uh, gawa ka ng content na walang nililink na tao o personalidad na mismong ginagawa nga ng show ng KMJSD <laughs> Utak po boss, isip-isip po. Gumawa ka ng tama yung nakakatawa na video. Gulun na ng Pilipinas, guguluhin mo pa. Ito pre, opinion ko lang ha. Hindi ko alam kung tama ako. Pero kung meron man sigurong nakakagulo sa Pilipinas. Yeah? Kung meron man sigurong dumadagdag sa populasyon ng mga taong nakakagulo sa bansang to. Malaki ang chance na ito yung mga tao na meron na internet, no? Meron na nga silang access sa data, pero imbis na mag-research ng tamang spelling ng mga bagay, eh mas pinili niyang unahin natawagin bobo ang ibang tao habang hindi niya alam ang spelling ng bobo. <laughs> At ito, last na mga preno. Sobrang galit sa akin ng taong to. Sabi niya, sino ka bang kupal kaya na gusto lang manira para sumikat? Alis ka na lang, di ka arapat dapat sa mundo ng social media kupal. Ang nagreply lang nung una ay eh, yung automated message ko. Tapos ang sabi niya, paki ko sa'yo, kupal ka. Kupal kayo ng pamilya mo. <laughs> Tapos nireplyan ko lang siya ng tawa. Tapos sobrang nagalit siguro siya dahil tinawanan ko lang yung message niya. Sabi niya sa akin, patay ka na lang, sama mo na nanay at tatay mo. Patay na tatay ko mga preno, huwag nyo na idamay yun. Pero natatawa ako dito kasi, sobrang convinced niya na kupal ako. Pero ay yung mga lumalabas sa bibig niya, eh dinamay niya yung mga taong walang kinalaman. Tapos, in-encourage pa ako na magpakamatay pre. Tapos ako yung kupal, di ba? Ako yung kupal dahil lang meron akong opinion na harmless naman tungkol sa isang show. Hindi <laughs> ko alam, no? Ito yung mga nakakatawang side ng internet talaga eh. At yun lang yun lang yung video natin mga pre. Gusto ko lang bigyan ng highlight yung mga tao na to na nag-exist sa mundo ng internet. Na nakakatawa talaga. Yun lang. Have a great day mga pre.